En Filipino hay varias formas de decir feliz cumpleaños. Primero, feliz cumpleaños se dice maligayang kaarawan. Maligayang kaarawan. También se dice maligayang bati. Maligayang bati. Y por último, puedes usar happy birthday. Happy birthday, como en inglés, ya que es muy común en Filipinas, especialmente entre los jóvenes. Aquí tienes algunos ejemplos de conversación. Maligayang kaarawan, Juan. Maraming salamat. Masayang-masaya ako ngayon. Happy birthday! Ano ang plano mo ngayong araw? Salamat. Magdiriwang ako kasama ang aking pamilya at mga kaibigan. Maligayang bati po. Naway magkaroon kayo ng masaganang taon at mabuting kalusugan. Maraming salamat po. Na-appreciate ko po ang inyong pagbati.